So, Jauna, una, um, kamusta naman? Kamusta yun yung nakaraang V-Cup? Um, hindi mo na yung championship. Yung buong experience mo na, kamusta? Hmm. Actually, yun, yun nga. Uh, actually, etong uh, season na to, yung season namin, yung third season ko, sorry, mm -hmm. is very challenging. Kasi, ano, kumbaga parang, sabi ko nga parang roller coaster yung, yung naging journey ng team namin. Kasi, uh, marami, kam, marami kaming players na nawala. Kung bumalik kami ng rebuilding stage. Mm -hmm. Marami kaming players na nawala. Coaching staff namin nagbago. Um, nagbago rin yung import namin. Uh, so, ang dami. Tapos, uh, hindi rin nakasama yung coach namin agad-agad nung first nung V-League. First game namin ng first or second game ng V-League namin. Mm -hmm. Ganon din si Shaina. Nandun siya, pero hindi pa siya well-prepared for to play parang ganun so um nawalan kami ng na, yung setter namin kumbaga ako galing din akong quarantine Six months ako walang liga walang training so nahirapan kami lahat na na pagdugtong-dugtongin yung mga ano yung mga skills namin kumbaga kasi ako um, hirap silang um, i-connect kagad ako kasi nga from from rest ako eh parang ganun. So, ang daming training, ang daming ah uh, ang daming naging problema. Well, nung pero na, naging maganda yung takbo namin nung second round, nung patapos na yung liga. Mm -hmm. Kasi kumbaga nakuha na namin yung new system ng coach namin, naka, nagkaroon na kami ng magandang connection sa setter namin. And yung flow ng team, naging maganda. Actually, hindi man kami naging, kumbaga, hindi kami nakapasok sa Final Four ng V-League. Um, towards the V-Cup, uh, sabi namin, uh, kahit V-Cup, kahit V-Cup lang to. Actually, malaking ano na rin naman yung V-Cup. Kasi, part pa rin siya ng V-League. Though, wala lang yung national team players. And, yung ibang imports, wala na. Malaking experience and, uh, malaking experience para sa team namin. And then, yun na nga, towards the V-Cup, kumbaga uh, sabi namin, hindi pwedeng, hindi tayo magcha-champion dito sa V-Cup na to. Kasi nakita natin yung grow, nung, yung pag-grow nung team natin eh. Malaki yung, malaki yung chance natin talaga na mag-champion. So, hindi tayo pwedeng magpakampante, hindi tayo pwedeng uh, mawala ng motivation towards ng V-Cup so Kasi nung sa V-League pala, the, actually kahit ako, ramdam ko na uh, malaki yung chance namin na pumasok kami ng Final Four. Kung hindi lang nagbago yung system nung V-League because of pandemic. Uh, actually lahat ng games namin ng second round, nanalo kami. Hindi lang namin nakalaban yung Kurobe at JT. But, uh, nakita naman namin na kaya namin, kaya namin ipanalo lahat ng games sa second round. But then, they changed the rule. So, nawala kami sa final four. Mm -hmm. Pero all in all, naging maganda yung experience namin kahit uh, naging mahirap nung una. Ayun. Ah, so, at the end of V-League, parang yung top teams lang yung nag-knockout stage ganun. Ayun. Kasi, kumbaga, per points, lamang kami. Mm -hmm. Lumalamang kami dun sa nasa third and fourth. Kung baga, mm -hmm. ayan. But then, ang inano kasi nila is yung win-lose. Mm -hmm. Tapos kinuha nila yung percentage. Mm -hmm. So, from there, talo kami. <laughs> kasi, <laughs> kung baga nung first round, di kami nanalo eh. Di kami masyado nanalo kasi nga, nahihirapan pa yung team namin din na ma-adopt yung yung new system. Mm -hmm. Ayan, so kasi syempre di rin familiar yung ibang tao sa v, sa sistema ng V-League and v -cup. So, mm -hmm. kung ikukumpara natin sa PBA, yung v is parang ano ba? Parang Philippine Cup ganun. Kasi kulang sa players. Hindi ko masabi. Paano, ano bang pagkaka? Yung pagkakaiba lang is, wala lang yung national team, national team player. Pero, same rule, same, same procedure, same mm. lahat. Though, ah, hindi. Hindi. Though, pinaikli nila. Ang ginawa nila is parang they separated two in two groups. Nagawa mm -hmm. mm -hmm. sila ng two groups. And then, kung sino yung mag-top dun sa group na yun, over And then, finals. Mm -hmm. Gets, gets. Ayan, so, garagyan na tayo sa V-Cup. 5-0. Yung nakalaban nyo NEC sa finals, tinalo nyo sa Elim. So, gaano ka importante not only yung perfect kayo sa eliminations but yung nakalaban nyo sa finals is tinalo nyo na sa eliminations pa lang. Actually, sobrang ano, kumbaga, ang laki nung naging impact sa team namin na, na yung nakalaban namin ng, elim, ng elims, eh nakalaban namin ng championship. Kasi, um, Meron na kaming data eh. Meron na kaming scouting report from them na na hindi na kami mahihirapan mapang kumbaga aralin yung kumbaga ano ba? Actually kasi 'di ba si Summitso versus NEC noon mm -hmm. nung naglalaba ko noon sa finals. Actually ayaw namin na makalaban yung Hisamitsu kasi mm -hmm. wala pa kaming data sa kanila from VCAP midi May data kami, pero mahirap kasi na hindi mo pa na-practice yung team na yon. Mm -hmm. Hindi mo sila na-scout. Tapos kakalabanin mo sila the next day. So sa amin, naging madali na kalabanin yung NEC kasi meron na kaming data from them. Nakalaban na namin sila. And hindi hindi naging sagabal. Kung baga, kasi after one week, nakalaban na namin sila ng championship, di ba? Mm -hmm. So one week difference lang. So nandun pa sa katawan namin na na yung preparation and strategy na kailangan namin gawin for them. So, yun. Ja, yeah, for you personally, sa tingin mo gaano ka nag-improve from V-League to V-Cup? Kasi most of your games, parang most of your points galing sa blocks eh. So, gaano ka ka-proud sa sarili mo? Actually, nakaka overwhelm na kumbaga dumating yung V-Cup na naging maganda yung condition ng katawan ko. Kasi first si first round ng V-League, sobrang frustrated ako sa sarili ko. Kumaga, sobrang down ko kasi hindi ko mabalik agad yung condition ko. Sobrang nahirapan ako kunin yung connection ko sa setters. Tapos well Uh, sabi ko na sa sarili ko kung hindi ko makuha yung connection ko sa setters, um babawi talaga ako sa blockings. Mm -hmm. So all throughout ng season ko sa sa Ageo, sa team ko, talagang nagpo focus ako lagi sa blockings. Mm -hmm. And yun, yung una and lagi lagi, lagi rin ini-insist sa akin ng coach ko na kailangan matouch ko lahat ng bola sa blockings. Mm -hmm. So from from there parang nakita ko na hindi ko naman pala kailangan, kunyari, hindi ko naman pala kailangan uh, magmadali sa step ko towards side to side. Mm -hmm. Kung baga, kailangan ko lang, kailangan ko matutunan magbasa from receive, setters, uh, bola, tapos hitters. So, mm -hmm. lagi laging nasa isip ko yon uh, na kailangan magawa ko yon ng tama. Um, and, one big factor siguro din na uh, kailangan, kumbaga, kailangan ko protektahan yung pamilya ko. Parang ganun. Si, yung, yung nasa likod ko is family ko. Kumbaga, kailangan ko uh, pigilan lahat ng bola na pupunta sa amin. Mm. Ayun. Um, ja, um, nandito ko na rin naman sa Pilipinas. Um, mapunta tayo sa ano, sa PVL ikaw ba nagulat ka sa ano? <laughs> nagulat ka na nag-merge na. Nag-merge na yung dalawang liga because yung team mo, Cherry Tigo, nag-PVL na Petron, Santa Lu, mm, mm lumipat na. Actually, mm, -mm. actually, um, matagal ko na namang ina-expect siguro. Na, nasa, nasa isip ko na nadadating yung time na mag-merge lahat ng team sa isang liga. Kasi yun naman talaga yung ini-aim lahat ini ng federation natin eh na magkaroon ng isang liga para sa sa lahat ng teams, di ba? Kaso nga lang maraming nagiging problema, ganyan, na hindi talaga mabubuo. And then yun at the ngayong nabago na yung uh, nagkaroon tayo ng bagong federation. Um I, I don't know kung merong effect ba yung new federation for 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 new etong nag-merge yung ano nag-merge yung lahat ng teams sa isang liga but uh, tingin ko gawa din ata ng pandemic maraming naging problema yung um, PSL and PVL so siguro ano na rin ang ano plano na rin ni God na pagsamahin at anahin yung pagsamahin at pag na rin yung liga. Well, very challenging na to ngayon kasi lahat magkakasama na yung mga dati mong hindi nakakalaban, makakalaban mo na. ba? At um sige, mabalik naman tayo uli sa Japan kasi nabanggit mo ka pandemic, six months kang walang training, walang liga. Nung games na, nung nagsisimula na yung games, nagsisimula na yung V-League, gaano kahirap na alam mong may pandemic pero naglalaro kayo, nagta-travel kayo. And for you, sabi mo 'di ba dati may asma ka. So, personally, natatakot ka ba sa kada biyahe? Wala mo? akong asma. Ay wala ba? Basta 'yun. Wala akong pero mahina yung pulmon ko. <laughs> ayun. <laughs> may ano, may may something yun, sa baga. Ayun. Pero knowing na pandemic, tapos naglalaro kami sa Japan sobrang natatakot ako, especially yung buong team namin. Uh, kasi syempre hindi mo naman alam kung kailan at saan mo makukuha yung virus, di ba? But then, uh, masaya, masaya ako na naging protective yung team namin and the whole village. Kung baga, every month, meron kaming PCR test. And then, every day, kailangan mo kailangan mong mag-log in doon sa um kailangan mo anong tawag doon sa basta meron kaming one top sports kailangan mong mm -hmm. mag-log doon tapos kailangan mo ilagay lahat ng ginawa mo the whole day baga, temperature mo um yung gut feeling mo kung anong nararamdaman mo kung may ubo sipon um, basta symptoms ng virus ganun mm -hmm. tapos um They will give you vitamins to for your immune system and then sa practice they're got nag gumagamit sila ng face mask yung mga coaching staff but yung mga players uh, free sila na hindi gumamit ng face mask tapos um, ano pa ba actually naging safe naging safe naman lahat actually, naging disiplinado naman lahat na hindi ka pwedeng pumunta sa, hindi ka pwedeng gumamit ng train pag hindi kasama yung buong team. Kasi pag buong team kami, naka-full ano kami, kumbaga naka-mask, naka-face shield, may gloves, ganyan. Tapos, nagsasanitize kami. Time to time. Ganon. So, yun, naging safe naman yung ano namin, nung, yung laro na, yung liga namin. And traveling, nakakatakot pero kailangan eh hindi kami hindi kami makakalaro kung hindi kami magiging ano ba kung hindi kami magiging matatag going there am um, for you ba na may may feeling ka ba na naging kampante ka or safe kasi sa Japan yung culture nila kahit kahit simpleng ubo lang kahit simpleng sipon yung mga hapon talaga nagmamask kahit wala pang pandemic sa ganun ba na assure ka na okay lang Actually, na-feel ko sa Japan na parang walang pandemic. Parang walang pandemia. <laughs> Kasi? Kasi sobrang, ma-feel mo talaga na sobrang safe ka sa kanila. Dahil, um, una sa lahat, sorry, from their government ata. Kasi kung konti lang yung kahit 700 or 800 yung tinataas per day. Nung, kunyari, ngayong araw na to nagkaroon ng 800 tapos nung nakarang araw, 700. Nagla-lockdown. Naglalagay sila ng state of emergency. Especially dun sa mga lugar na tumataas yung, bio, yung cases. Mm -hmm. So, alam mo talaga, napoprotektahan ka nila at yun, yung mga tao dun, hindi ka nila basta-basta uh, humbaga, hindi ka, hindi ka basta-basta makakuha ng virus. Mm -hmm. Just, Actually, uh, ka, pag lumabas ka nga, free ka nga, free ka nga na walang mask eh. Oh. Oo. galing. So, yun. Nakakaingit. So, ma magiging comfort magiging comfortable magiging comfortable ka talaga lumabas. Mm. Nang walang iniisip. Parang ano. Ayun siya. am um, ikaw yung first Filipino player na nagkaroon ng international title. Mm. Ikaw, syempre, <laughs> ikaw ba, kasi parang <laughs> ano lang to eh, yung nakatikim ka ng una, parang naka, naka nakakuha ka ng first flat one sa college. Ikaw ba gusto mo ulit makakuha ng championship? Parang nakaka-addict ba yung ganong pakiramdam? Siyempre, the whole time na naglalaro ako, lagi kong hinahangad na makuha yung championship title. Sino ba namang player na ayaw makuha yung, <laughs> yung crown, ba? Diba? Hmm. So, every game, every team na pinupuntahan ko, ang lagi kong ini-aim is championship. Hmm. Ito, um, from here, paano mag-move forward yung Ageo from your V-Cup title? Um, like what I said dun sa management ng team namin, yung, champion, yung pagiging champion namin sa V-Cup is a big help para sa team namin. Big uh, experience o oh, stepping stone towards the um, next season. Kasi mayroon na kaming feeling na champion. Kumbaga um alam na namin kung um, ano yung mga kailangan namin pang Kumbaga kung, kung ano yung mga kung, ano, ano ba? Kumbaga alam na namin yung experience paano maging champion. So hindi lang hindi na kami basta-basta na yun know, magpapakampante, um mawawala ng motivation kasi ito na eh ito na, ito na yung inspiration natin. Nakuha na natin to. Kailangan lang natin i-continue. Parang ganun. Um, Amja, hanggang kailan ka ba sa Ageo? Hanggang kailan yung contract mo now? Um, tapos na yung contract ko sa Ageo for hmm. this season. May plans ka mag-resign, mag bumalik? mag reunion uh, mag actually ayun nga nakausap ko na sila bago home away dito <laughs> and they want me to play again for next season and sabi ko nga, why not kasi ngayon di ba pandemic actually i have a lot of plans for my next season but then um dahil nga pandemic kailangan feeling ko um na kailangan ko mag-stay mag, stay, mag stay dun sa comfort zone ko, which is sa Japan. Mm. Though maraming teams na kumukuha din, pero um, mas lamang yung Ageo eh. Mm -hmm. Mas lamang yung Ageo. So, feeling ko mag -re renew ako for next season. Ayan. Ayan. Hindi ko to pwedeng hindi itanong since volleyball player ka sa Japan. Nanonood kang Haikyuu. <laughs> Oo. Oh, oh. Actually, first, uh, actually, matagal ko nang pinapanood yung Haikyuu ever since, ever since na, nung may Haikyuu. Lumabas yung Haikyuu. Pero hindi ko siya natapos. Hanggang season 1 and season 2 lang ako. Mm -hmm. Tapos, nung, uh, nung first year and second year ko sa Japan, hindi ko pinapanood masyado yung Haikyuu. Parang, wala, hindi ako masyado interested. Ganyan. Ibang volleyball, um, movie yung mga pinapanood ko. Pero ngayong third season ko, kumbaga parang, bakit parang lahat nanonood ng haiku <laughs> talaga, tinatapos nila, ganyan. So, ano, pinanood ko. Nung nakita ko, sobrang na-inspire ako dun sa kwento. Ang dami kong natutunan. Actually, isa siya sa naging Uh, naging inspirasyon ko talaga netong V League. Nakikita ko si, yung si Hinata at Kageyama, <laughs> yung connection nila. Eh yun yung problema ko this season na kunin yung connection ko sa setter namin. Grabe, na yun talaga yung nagtulak sa akin paano maging um kumbaga magkaroon ng mahabang pasensya na makuha ko yung connection sa setter ko, matulungan yung team ko, maging matatag 'yan. <laughs> paano, paano magkaroon ng feeling na manalo? Yun. So, natapos mo na season 4. Yeah, natapos na season 4. Ah, kakatapos ko lang this kakatapos ko lang this week. Kasi inuunti-unti ko, ayoko siyang tapusin. Ayoko siyang tapusin kasi feeling ko, pag tinapos ko kagan, parang mawalan oh, ako ng motivation. Parang mga <laughs> So, inuunti-unti ko siya. Inuunti-unti ko siya. Gusto ko mak makuha lagi yung feeling na na excited ako maglaro, excited ako mag excited ako na gumawa ng bagong moves. Ganun. Hmm. Ano na yung mga Japanese terms na alam mo? Kasi syempre, dapat, dapat kaya mo rin makipag-communicate sa Marami. team. Oo, oh, kaya ko na makipag-communicate <laughs> sa team namin. Pero hindi, Pero, hindi ka ganun ka-fluent? Um, hindi, hindi siya ganun ka-fluent. Kung baga, sa, uh, kung baga minsan, um, word by word, ganun. Or minsan nakaka-full sentence ako, ganun. Pero naintindihan ko na sila. Actually, kaya nga nahihirapan din ako magsalita na magsalita. Kasi naghahalo-halo na. Kasi lagi kong kausap si Shaina. Yung English. isang import namin. Yung coach namin, English din. Translator namin, English din. Tapos mga teammates ko, Japanese. Mm -hmm. Parang ako, tapos si Ate Mike, <laughs> lagi kong kausap sa sa phone, Tagalog. So minsan parang nagtatanong sila sa akin tapos hindi ko alam anong sasagot ko kasi hindi ko na alam kung anong term kung anong word yung gagamitin ko mm. anong language ba yung sasabihin <laughs> ko minsan natatagalog ko na nga yung, yung mga katimik ko eh <laughs> oh ganyan talaga pag <laughs> ano sobrang nakakalito na ayan so ja um last question anong expectations mo sa ano sa Kasama mo na uli ate mo eh. Well, unang-una -una sa lahat. I expect ko muna na maging safe ang lahat. Kasi ano tayo eh, galing tayo sa pahinga eh. Galing tayo sa walang training, walang walang laro, ganyan. Siyempre, ang kailangan ko expect is safe lahat. <laughs> And second, siyempre, kahit na naging mahirap yung preparation natin, um, magiging maganda pa rin yung laban ng lahat. Kasi for sure, nandun pa rin naman yung eagerness nila, na yung willingness to win. Yung push ba, ganyan, sa laro. And then, siguro sa team namin, um, I'm not expecting that everyone will perform on a high, you know, yung mataas na ano. Mm -hmm. Ang ano ko lang is, magtutulungan kami na panalunin or mabigyan, mabigyan ng magandang laro yung every team na makakalaban namin. Ayun.